Guys, I'm here at the Jensen Fishport. It's Monday, September 3, at obviously naghahakot kami ng gamit for preparation ng the 20th National Tuna Congress. So ito na po. It's my first time as a part ng organizing committee. So this will be an exciting experience. In the following days, makikita ninyo ang before the Congress, during and after. So I'll try my best na ma-document siya. I'm sure mag-busy ako with my team, with the organizing committee. Exciting. As you can see, pupunta na po kami ng SM. Yan. Diba? So pupunta na po kami ng SM. Ready na po yung mga gamit namin. Yan, mga gamit gamit sa office. So yan, later sa SM na kami. So see ya. Ako ngayon ni Tyrone Astig. So we're going to SM Jensen para mag-set up ng mga gamit for the 20th National Tuna Congress. So yeah. Dito na ako sa SM Jensen. So obviously nauna po kami ni Tyrone dahil nagmotor lang po kami. At yung mga kasamahan namin coming pa. So as you can see, di ba, na-set up na po yung na-set up na yung mga exhibitors na mag-present or mag-exhibit on the Tuna Congress. Bang saya yan. Basically ngayon magse-set up kami for the secretariat for the registration. Kahanap kami ngayon kung saan kami pupwesto, saan ba. Actually this is my first time, so we'll see ano ang mangyayari maya-maya. Saya. Yun mo, diba? Nagse-set up na. Yan, as you can see. So most probably dito yung registration. So ang laki pala ng space dito. Ang 20th National Tuna Congress ay 3-day event. Sa first day is opening ng trade exhibit. Then yun, launching ng coffee table book. Yung mga highlights ng first day. Second day naman, start opening of the 20th National Tuna Congress na naman. Then plenary session. Then yun. Then pagka third day is ganun pa rin, plenary. Then of course farewell, dinner sa rooftop. Yun yung mga highlights ng event. Year naka-attend ako ng 19th Tuna Congress, pero as a parang as a vlogger, hindi ngayon na as part of the organizing committee. So as usual naman, maraming tao, ganun, maraming mga participants, maraming exhibitors. Of course ngayon it is expected na ganun pa rin yung dating. I mean, ganoon din karami yung tao na attend ng Tuna Congress. Tayo ng hakwat, hakwat na sila, besh, ng hakwat na sila. So, tutulong tayo sa ng mga gamit for the registration booth. So, saan na yun? So, I think I'm lost. Ano yun sila? My gosh. Pala dadaan, diba? Medyo lost ako. So naghahakot sila ng mga gamit, diba? Yan, busy. Hi.
Ito yung hahakwatin namin. Yan, tulong kami. Yan po yung dadalhin namin doon sa registration booth. Say hi! Yan, trolley for more! For more! So, nakikita niyo sa aking background si Sha at si Tyrone. Nagsiset up sila ng, ng computer. Diba? So, ano masasabi niyo? Hindi sila mastorbo kasi busy. So, yan. Nagsiset up sila. Yan. Seryoso yan? Opo, live po tayo. Live po tayo ngayon. Yan. So, diba? Nagsiset up sila yan. Yan. Gumagawa ng computer ni Miss MJ. So si The Rock ang to the rescue. Yan, ano masasabi mo dahil di siya ayaw signal. Ayaw niya talagang umandar. Diba? Compared to other computers na nakikita niyo, diba? Ano masasabi mo na hindi siya umandar? Go away. Ikaw? Baba siya. Baba daw siya. Diba? Palitan na yan. Palitan na ng bago, diba? Yay! Umandar na siya. May rasyon pong pinamimigay si Kuya Rocky ngayon. As you can see, diba? Namimigay po siya ng burger. Yan, diba? Kasi tatakbo po siya for the next year's election. Ayan yan. May blue yan dyan na ano. Wala. Parang ganito ba? Eh, ba't pinapinapan ako nito ba? Sabi ko. Morning, it's day 2 of the preparation of the 20th National Tuna Congress. So I'm here at sa likod ng SM. Siyempre ang entrance namin ay dito sa DTU daw. So, saya. So nakasuot ako ng white NTC shirt, polo shirt kasi yun kasi yung ni-require sa amin na suotin ngayon. Siyempre it's early in the morning, so hindi tayo dadaan sa SM, hindi pa kasi nagbubukas. Walang pwisa dito sa elevator ng SM. Diba? Anyways, so akin na ako sa 3rd floor para punta doon sa SM Trade Hall. Diba ang saya? Hinahanap po namin yung CR kung saan dahil obviously sirado pa po yung lahat ng CR dito sa SM dahil it's too early pa, hindi pa nagbubukas yung mall at kami Miss MJ dito naghanap ng CR. Diba? Pahirapan sa paghahanap ng CR sa ganitong oras. Kakatuwa naman. So currently nagpiprint ako ng IAR ng RE 9379 for tomorrow's all about handline summit kasi ako nakatoka sa registration, so I am tasked to print this IIR. Diba? Saya. So currently we're having a break, madilim. So currently we are having a break ngayon at may party po sa kabila kasi maingay, diba? Kasama ko si Ilala. Ay, madilim. Doon baliktad. Ay, naklaro. Christine and Vin. Diba? So, may pa-burger po si Mayora dito. Chili con carne. Of course, coffee. So, may party na po sa kabila. So, as of the moment, nagsiset up na po yung mga different exhibitors dito sa SM Trade Hall. So as you can see in my background, yan, 'di ba? The
up their booth para tomorrow kasi bukas na kasi ang opening ng trade exhibit. So they are preparing and inaayos nila yung mga kanya-kanyang booth. Yan, di ba? Look, magdamagan ito. So later, I'm sure marami pang mga exhibitors ang mag-aayos ng kanilang mga kanya-kanyang mga booth dito. Sana ma-document ko siya because we are so busy as part ng organizing committee. So hopefully ma-document ko siya somehow at makuha ng mga videos. Dito ako ngayon sa Altea's Native Products at bumibili ng palayok. So ako kasi nakatoka sa Fiesta Games kaya bumibili ako ng mga kailangan nilang gamit for the farewell dinner on September 7. Miss ako, uy, nagaling. Dito ako ngayon sa Gaisano Mall dahil bibili rin ako ng other materials for the Fiesta Games. Good luck, Obi. Sana maging successful yung event. Yung event ko. Di ba? For our... So currently we are checking the venue for tomorrow's All About Handline Summit na dito gaganapin. Look, 'di ba? So nag-check kami ng location, nag-check kami ng area if okay na ba and all. So yeah, as you can see naman diyan, 'di ba? Ang aming ang tarp. And I'm with Miss Shalimar. Yan. Wala na ako eyebags besh, oh. Bukas na po yung start ng Tuna Congress. So I hope I have the energy to survive in the 3-day event. Dahil kailangan na matinding energy nito. Yeah. So good luck to us. .08 in the evening and we are still here sa SM Trade Halls because nagpre-prepare kami ng mga kits and IDs for tomorrow para at least hindi na kami mararataw bukas. So I'm quite sleepy and laban lang. 11:19 AM. So pack up na kami. I'm so tired. We're all tired. So like I think 1 or 2 hours lang tulog namin then, 'di ba? Kasi mamaya pala caravan and mass. Then then opening ng trade exhibit. Tapos in the afternoon is the All About Handline Summit naman pag afternoon. So laban lang. Uwi na yan. Uwi na. Mamaya na naman. Uwi na. Nasirada na mi sa mall. Anay tao. Wala na yung tao na mall. Wala na yung tao.